yung uwang nyo. So isa dito, tsaka isa yun sa US Embassy. Andun po yung mga ibang kababayan natin. Yun po yung isang uwang niya. Pupuntahan natin yung uwang din niya. Ipapakita ko po sa inyo mga katrabe niya. Isang uwang niya dito. Hindi natin alam bakit nilalagyan nila ng uwang. Ako katrabe, may patay na isla. Dito pa tayo mga ka-travel ngayon sa pastry. Ayan po, yun na ano, yung natututukan po ng camera na yan. Pastry po yan. Kasalukuyan po nilang ginagawa pa. So, isang duduktungan pa ho nila yan. Hindi pa ho tapos. Ayan po yung canyon. So, ito po mga ka-travel, oh. Yung uwang nyo. So isa dito, tsaka isa po doon sa ano, doon sa US Embassy. Andun po yung mga ibang kababayan natin. Yun po yung isang uwang niya. Pupuntahan natin yung uwang din niya. Ipapakita ko po sa inyo mga katrabel niya. Isang uwang niya dito. Hindi natin alam bakit nilalagyan nila ng uwang. Ayan po, paikot po yan. Ayan, paikot po yan. So may uwang dyan. So diyan din po o posibleng pumapasok yung mga kalahin po. Tawag po diyan mga ka-travel. Yan yung nakapaikot dito sa dulo ng beach po. Trash room po yan. Ang purpose yan, may net po yan sa ilalim. Ang purpose po yan is pumapasok po na kalat galing po sa ibang lugar. Eh, sinasala niyan. Yan. So ano pang purpose nyo kung bakit mayroon pang uwang diyan? So yun ibang mga kababayan natin na tinatanong po yun, hindi po sa amin nanggaling yun, sa mga
kababayan natin na nakakausap sa loob ng Dolomite Beach, kasi naobserbahan ho nila may mga kalat pa ho kahit papaano. Ito po, kalat po yan, na yan. Siyempre, oh, saan ho nang gagaling yan? Sa labas din ho yan nang gagaling. Bakit po may mga kalat na pumapasok po dito? So, hindi po sa akin nang galing yung katanungan na yan, mga ka-travel, kundi sa mga kababayan din natin na nakakapag-observe dito po sa loob ng Dolomite Beach. Bakit pa daw po may kalat? Nandyan na ho ang DPS para naglilinis. Linis po sila ng linis, pero bakit po may mga kalat pa nga? May mga kalat pa kung nakakapasok sa loob po ng Dolomite Beach. So, yung mga ibang kababayan natin na nakakausap, meron nung nadidismaya, meron nung nasisiyahan, halo-halo yung reaction mga katrabi ng mga kababayan natin na nakakausap dito sa loob ng Dolomite Beach. So, ikot-ikot pa ho tayo mga ka-travel dito. Ayan po. Nandito po ako sa phase 2. Ayan po yung phase 3. Kasalukuyan nilang ginagawa. Ayan. Ayan yung kulay orange na yan na nakapaikot po dito. Muli po, trash boom po yan. Yan, mayroon pa rin ng mga kalat po yan, plastic po oh. So, pulutin natin. Yan na po mga ka-travel, tangi-tangi na po sa yung ano, isda. Ayan na, nakuha na niya yung isda eh. So ayan na po, tatapon po natin dito sa loob ng trash can. Ayan. May kalat pa po tayong nakita sa loob. At ayan po, yung mga nagsipaglutangan na plastic. May naligaw ditong kalapate. Pil na pil niya yung pagkakaiga niyo. Ayan na dito! Yan na, isang pamilya sila. Picture. Travel. Yung mga kababayan natin, enjoy na enjoy po sila.
Ayan po mga ka-travel, yung mga in rock formation po dito, banda po dito sa US Embassy. US Embassy na po yan. Ito po. Ayan po, sinasabi ko pong isang uwang, isa pang uwang yan. Yan, uwang na yan. And then, dun po sa kabila, yun na pinunta natin kanina, may uwang pa ho doon, doon banda doon sa dulo. So, yun ang tanong po ng mga kababayan natin. Yan. Picture.
travel all and doon, malinis naman po siya. Ayan po yung mga simula po dito hanggang doon po, malinis po siya. Kasi po may umiikot-ikot na mga DPS. Ngayon po naglilinis sila. So shout out po sa inyo mga DPS. Sila po yung nagme-maintain ng kalinisan po natin dito. Yan, yung masisipag natin mga DPS dito. Yan po. Sila po ang nagme-maintain. Okay?